dapat extreme. Extreme kang maganda, extreme kang pangit. Tingnan ninyo, napansin ninyo ang kapagitan ko. Di ba? Kasi extreme. Totoo yan. Sino yung mga sikat? Yung mga napakagagandang artista. Sino pag napapansin yung mga pangit? Kasi extreme siya. Pag nasa middle ka, wala, di ka sisikat. 6:12 guys, 6 p.m. Tumatak yung itsura nila sa publiko. Sikat na sikat. Bakit? Pangit. O si Mike Enriquez.